Ay, o ka na. Diya ka nang bato-bato. Bato. Naon ta. Next, munggos. Video naman na. Di ba nakuhot doon? Ang ka na, uy. Sama ka na. Lanay, kahit man uban. Ay, bapore mo pwede mo. Rice is life. Saman pag-luto, nani. Di pa, kalkang ka na. Okay, mana? Bata. Lava. Lingaw. Kapaha ka dyan ha. Ayot lang ha. Amang tayo. Adara. Ayot lang day. Okay. Okay. Tara oh, breeze. Okay. Tide. Ya. Itong una na ko diha ha. Kaya wak ko'y kabutang ng lain. Ya. Hana. Sabi ko, yung natugtubig. Ang natugtubig gamay. Yeah. Matay ba? Yung lino-lino. Yun. Lino-lino. Lah, logo. Perfect. See? Dara. Sarong. Kini lang do, tulo yung na. Nang labas si Ate Sisi in our neighborhood. Kay indot kayong panahon. Lami isa ba kay magkayhay sa kusdawas. Haman ka dito sa inyo na. Di mo layayan dito. Ay, ano, kaan sa railings? Ah, okay. Dito sa inyong back porch, ha? Pwede sa'yo na ko sa akong Sa imong back porch. Back Uy, porch, siguro you're not allowed to do it. Eh, di mo raglain ma. lagi ako rin tan sa I kwanting don't think akong so. ibatab sa bathroom Probably, yeah. Just inside. I don't think it's not. Ihangir na ako. Yeah. Manuyos It's eh, not a good idea to magkantis go ba out. misa akong patiyo rin. Yeah, don't put that Magpanindot tayo. outside. Yeah. It's not good to hang all those clothes dito sa gawas. Dito lang sa imuha. Saan? Bathroom. Eh, murag gito kay tanaon nga nilayhay. Bawaan dyan. Pilipino, gito. Gito. Para manglayhay ka dito sa inyo gawas, mura. Diri ra imuhang kuan ka ng filming video. Thank you na ako ng pugan. Filming Mana, at magwaswas Garrison. na sagko. Filming at Garrison. Okay, Venue. mana. Ang labatan ninyo kay Jesus. Init kayong dako. Kailangan na sa tamang bugnaw-bugnaw kay pas man sige gamit ay washing machine. Yan, init kayong panahon oh. Kami yung ilabay, puso-puso. Ihay-hay din sa gawas. Wala ko yung lipstick. Yeah. Dapat pa kay puso-pusoon gini nato kay dami yun yung kuhaan dyan sa buling. Dayon nga isi kakili diri ani diri na ganito lang gina para makuha ang mga buling sa imong isulob nga ang isag diri. Tagko kay kong bukton. Akong labanan. Daghan pa.
Nakirimsag. Na. Pamangkoy ka ng sini? Sabon nga, perla or sana? Super wheel, sana? Breeze.